At ayan, 7.5 na. Previously 5k lang to guys, no? Hey guys, magandang araw ulit sa ating lahat. Aldrin here. So today mag-share lang ako ng ideas dito kay Binance, no? And si Binance isa sa mga crypto trading, no? Isa sa pinaka-popular. And in terms sa mga altcoins is madami siyang mga pairing. So yun, bago ako magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito guys sa channel ko, feel free to subscribe kasi nag-update ako dito ng mga informations about cryptocurrency. So ayun, balik tayo dito sa ating topic. Yung topic ko lang today is pretty basic, no? Para sa mga gustong magkaroon ng ideas at bago lang din dito kay Binance or interesado na magkaroon dito ng ideas or knowledge, no? So ayun, basically nandito ako sa user interface ni Binance, and itong nakikita natin sa taas is dyan nila nilalagay yung mga announcements. And then kung makikita natin may mga pairing naman dyan, BTC USD, BNB USDT. So dyan nakikita lahat ng informations sa kanilang application, no? So ayun, scroll down lang natin at makikita natin dito yung 24-hour volume and then gainers and losers, no? So dito naman sa baba makikita natin home, markets, trades, funds, and then yung account. So ayun guys, dito ipapakita ko or i-share ko yung ideas kung paano nga ba gamitin yung mga default indicators dito kay Binance, no? So tapusin natin tong video na to para mas maintindihan yung maigi, no? So ayun, punta tayo dito sa aking funds. At ayan, 7.5 na. Previously 5k lang to guys, no? At nag-trade tayo at kumita tayo more than 50% na ng ating assets. So mamaya ipapakita ko yan kung paano nangyari. So for now, marami nagtatanong dito kung paano nga ba gamitin yung stop market, yung stop loss. I-discuss natin yun guys after this introduction, no? So ayun, punta tayo dito sa markets muna. Makikita natin dito favorite. So basically pag gusto mong ilagay dito yung favorites na coin mo, punta ka lang dito sa BTC kung ano yung trinade mo na coin. Say for example itong Edo, nag-trade ka ng Edo BTC. So itong star sa upper right corner ng ating application, tap lang natin na yan. So after that guys is mapupunta yan dito sa favorites. So ayan, kung makikita natin na add na siya dyan sa favorites. Dito lang sa BTC kung makikita natin sa BTC tab, dito yung lahat ng pairing nya. Lahat ng mga alts na mayroong pairing kay BTC is makikita natin dyan. Sa alts naman, merong Ether, merong TRX. So select lang natin yan at magsusort yan na TRX yung pairing nya. Merong XRP. Ayan, magsusort lang yan. USDS or USDT. Ito yung mga stable coin guys, no? Ito yung mga nakapeg sa USD value, which is konti lang yung fluctuations or 1:1, no? 1 USDT is equivalent to 1 USD. So BSUD, TSUD, USDC, and PAX. Etong pairing naman ni BNB guys is basically same as BTC. So ayan, Tomo BNB, Band BNB, lahat ng may mga pair na altcoins kay BNB is makikita natin dyan. So under the spot trade yan guys, na kung makikita natin nakaselect yung spot at 1:1 ratio. 1:1 ratio guys is yan yung sinasabi nila na buy low, sell high, no? So pag tumaas si market, kikita tayo. Pag bumaba si market, matatalo tayo. Dito naman sa futures guys, ito naman yung kahit pababa si market ay kikita tayo, no? So say for example, meron tayong mga video na ginawa. So lalabas yan sa upper right corner ng ating video na to. Pwede nyo panoorin yun. Kagaya nyan, meron tayong buy long and sell short dyan, no? So and pag ginamit natin yung buy, basically sa tingin natin is tataas yung market, no? At pag ginamit na naman natin yung sell, so sa tingin natin is bababa si market, no? At magpo-profit tayo sa pagbaba ng presyo.
So balik tayo dito guys sa ating user interface. Nasa markets tayo. Magte-trade tayo today para ipapakita ko kung paano nagwo-work. So one of the tips ko pala dito guys is kailangan natin dito na meron tayong BNB. So eto, kasi kung meron kang BNB, mas malo-lower pa yung trading fees mo, no? Kung pupunta tayo dito, so itatap lang natin tong using BNB to pay for fees 25% discount, no? Dapat magkulay dark yellow yang using BNB, no? So ayan, dapat meron kang BNB para mas maliit yung fees or trading fees natin. So balik tayo dito sa trades, and then select tayo dito ng coin at ipapakita natin yung default indicator kung paano gagamitin. So basically guys, punta ako dito sa funds, meron akong BNB, no? So yung gagawin ko dyan is punta ako sa markets, and then spot, and then BNB. So ayun, kung BTC naman yung hold natin, punta lang tayo dito sa BTC, and then buy and sell lang, no? So yun, BNB, try natin dito mag buy and sell, no? So basically dito mamimili tayo dito. Ipapakita ko lang kung paano gamitin yung default chart, no? So try natin tong XTZ or Texas. So ayan guys, kung makikita natin, meron ditong default, no? Ito yung Bollinger Bands na tinatawag. At sa baba naman, yan yung volume. So sa Bollinger Bands, meron tayong tinatawag na upper band, yan yung kulay dilaw. And then merong middle band, yan yung kulay pink. And then the lower band, yan yung kulay violet. So basically guys, dito, no, makikita natin naka 1 hour time frame ako. Or yeah, balik tayo dun sa 1 hour, no. Basically guys, dito kay XTZ, so basically kung makikita natin, hinit na yung violet, we're in the lower band. So kung makikita natin guys dito sa lower band, oh, hinit niya yung lower band. After that, nagkaroon ng price sa taas, no. So tumaas yung presyo after niya na ma-hit. So we consider it as a support, no, itong lower band na yan, no. And then after that, itong pangalawang to, itong kulay pink na yan, yan yung magiging next, no, resistance, no. And then after that, pag tumaas yan above this area, above this kulay pink, so basically yan yung magiging next support natin, no. So ayun, hanap tayo dito ng another samples. So basically scroll down lang natin, ito WTC or Walton Chain. So ayun, makikita natin dito guys, no. So tumama yung lower band, we're in, ayan, Bollinger Band, no, kulay violet na yan, tumama. After that, nagkaroon ng pagtaas. So basically ito yung magiging buying natin, no, sa mga gantong galaw guys, no. And dito, if ever na magkaroon niya ng pagbaba ng presyo, is dyan pwedeng bumili ulit. So hanap ulit tayo dito at magte-trade tayo. Hanap lang tayo ng price na kakatouch lang sa lower band. So halos lahat, hanap lang tayo dito yung caucus. So try natin yung seller. Eto. So hindi pa siya nagtatouch. ANKR. Ayan, pwede to. So ANKR guys, no, kaka-touch lang niya at pwede tayo dito bumili. Try lang natin bumili para ipakita ko kung paano nagwo-work. So basically guys, BNB yung magiging pambili natin, yung nakikita natin dito. So ayan, BNB. Gagawin lang natin, tap natin tong buy, and then after that, pwede nating ilagay dito sa order book, no, dito. So after na maklik natin, automatically magre-reflect yan dyan dito. So ayan, so try natin dito 1 BNB. So dito natin guys ilalagay yung amount, no. So yung available natin is 7 BNB. Try lang natin yung 1. So yung 1 BNB is equivalent
ng 11,534 ANKR sa presyo nito. So bali limit order yan, at once na bumaba yung presyo dyan ay mabibili yan kaagad, no? So after that, top buy and success. So dito natin yan makikita guys sa open orders, no? Hindi pa yan na-execute kasi dito na order book natin siya nilagay. Meron ding guhit dyan, yung kulay orange na yan or kulay dark yellow na yan, makikita natin. So ibig sabihin dyan na i-place yung ating buy order. And then after that, so ayan, makikita naman natin sa open orders. And punta tayo doon sa chart, tap lang natin to guys. Yan. Dito guys, no, so pwede natin dyan i-hold lang natin guys, no, para lumabas yung crosshair na yan, yung mga dotted na yan. So 870. So dito yon, pero dito tayo naglagay sa baba. So yan, malapit na siya ma-hit. And titingnan natin, aantayin lang natin na ma-hit. So basically guys, yung limit order is pwede natin ilagay dyan, or pwede natin i-edit to, yung mga number na yan. So say for example 863. So pwede yan sa limit order. Pero yung market order guys, ito is automatically mabibili natin kagad kung ano yung available na presyo sa market, no. Mataas lang yung fees niyan kasi hindi tayo yung maker ng market, no. Kinuha lang natin yung order dito. So ayun, yun yung kaibahan ng market price. Ayun, basically guys, punta ulit tayo doon sa ating markets. Try natin i-trade tong BNB papuntang BTC naman habang inaantay natin yung orders natin, no. So punta lang tayo dito kay BTC. So eto, pwede nating i-sort by pair. Ayan, clinic natin to kanina. And eto siya. So ayun guys, dito kay BNB, BTC. So kung sa tingin natin is mas bumaba pa yung presyo niya. So say for example dito, sa kulay pink na yan, mas bumaba pa siya dyan, is pwede natin iset yung stop loss, no. Stop loss na naman isi-set natin dito guys, hindi yung buying. So sa mga nagtatanong, ito yung setups for the stop loss, no. Punta lang tayo dito sa sell, and then validate muna natin dito sa chart. So hold natin, and then tingnan natin kung saan banda. So ayan guys, titingnan natin dito kung saan natin isi-set. So 0. Dito natin isi-set yung stop loss, na just in case na bumaba pa dyan sa ating middle band. So 0. So 4 na 2. So basically 4 na to. Tap lang natin tong sell, and then dito stop limit. Then after that 4 na 2. So dito guys sa stop, no, ito yung stop natin eh. So delete muna natin. Ayan yung stop natin. So dito guys, doon natin ilalagay yun, no, 0.0 tapos 4 na 2. And then dito sa limit, so dapat dito guys sa limit is mas mataas dapat to dito, no. So 0.12 something like 2300. So ganyan yung setup guys, no. Yung ating stop ay maliit, wherein sinukat natin doon kanina, and then yung limit natin is dapat mas mataas, no. So basically guys, itong stop, once na ma-hit yung presyo na yan, is mapupunta yan dito sa order book, no. Diyan yan magpo-flow, and then itong trigger natin, limit trigger, yan yung masiselect, no. Yan yung mabebenta. So yan yung use ng stop limit. So if ever na mas bumaba pa yung presyo, so say for example bumaba pa dito yung presyo niya, so mamimitigate natin or malolower natin yung risk natin, no. So balik tayo ulit doon, and then dito naman sa amount, so kung lahat ng BNB natin, so ayan 100% lahat ng 6 BNB natin is try natin i-sell, no. So yes, ayan makikita naman natin if the price drops to or below, ayan 0.00222,
an order to sell 6.55 BNB at a price of, ayan, kung makikita natin, kagaya ng sinabi ko, yung 0.0023 ay yun yung mapiplace dito sa order book, no? Once na matrigger tong 0.002222. So after that, try lang natin, and then yes. So basically dito naman ulit natin yan makikita sa open orders. Ayan, stop limit, and then yung ANKR kanina natin na ginamit is andyan naman. So ayun, at basic ganun lang guys, no? At punta tayo dito sa ating trades. At open orders, pwede natin cancel yan lahat if ever na hindi pa siya na hit or na fulfilled, no? So ayun, maybe that's it for today guys, no? Maraming salamat sa panunood. Comment kayo guys kung meron akong na-miss out dito na details or informations kay Binance, no? So i-comment nyo lang yan sa ating comment box at andyan naman ako para sagutin yan. So and maybe that's it for today guys. Maraming salamat sa panunood and hope this video helps. Ingat tayong lahat and bye for now.